Ayan guys, oh. Kita nyo naman ang kulite niya. So ayan guys, try natin tong binili kong spark plug, no, sa online. Malakas bang kuryente? Ayan guys, oh. Kita nyo naman ang kulite niya. Malakas naman siya, no. Yan yung tri-electrode na nabili natin sa online. So ito na guys, yung magpapalit natin. Ito yung natanggal natin kanina na stock ni Rusi Macho TC150 na stock na spark plug. Ang brand niya is LG, shoutout LG. At ang code niya D8RTC. So ang kapareho niyan is ito sa nabili natin sa online, yung D8TC. So yan, titignan naman natin sa ayan, magkapareho sila tapos sa haba. Yung stock natin is single electrode lang. Tapos yung ipapalit natin is tri-electrode. Yan, pang tatluan ng electrode niya. Ito yung outer electrode. Yan. Tapos meron din akong plug reading nito guys. Tignan nyo na lang sa ating video, no? So ito muna ang papalit natin na bago binili natin sa online. Ayan na guys, naikabit na natin yung bago, no? Nailagyan natin yan. Huwag naman pasobrahan. So tamang-tama lang naigpit. Yun. Tamang-tama siya, no? Yan. Pandarin natin. Sound check tayo, no? Ikabit na natin yung bang spark plug. Yan yung minor niya, no? Pwede naman rin natin taasan ng konti yung minor natin. Yan yung tunog niya sa minor ng ating nabiling spark plug sa online. Bagay talaga dito yung ganitong tri-electrode. Tapos palitan natin ng ignition coil, no? Yung ignition coil, yung nabili natin na Apido, shoutout Apido baka naman. Pang-pantra pala yun. Hindi yung pwede doon sa motor kong si Blake Tank ng GC Ride 150N. Bagay pala yun dito sa pang-pantra. Ganitong motor, no? Si Rusi Macho TC150. So yan guys, maraming salamat sa inyong panonood. So okay naman yung tunog ng ating motor, no?